Hello guys, good morning. Ang gagawin pala natin ngayon guys is mag-unbox tayo ng printer. Ang model ng printer ay P720DW. So, ito yung manual niya guys. Ay yung marang silipit niya. Sa ibabaw is ito yung ink. Mga ink. Ito yung port niya guys. Connection sa printer to PC or printer to laptop. Ito na yung printer. Ayan yung printer. Ada nak ringing. Guys, yung printer natin. Ayan. Ikaw bitawan mo kay mangu-YouTube ka. Yan guys, yan na yung cortina natin, ay yung printer natin. Kasi maglalagay ako ng pwede din. Siya. Kailangan ng ano? Kailangan pala ito. Ang kailangan? Extension. Dapat. Ayan guys, mag-refill na tayo ng ink. Magenta. Refillan ko na siya ng ink. Ayan guys, magenta. So, dapat magenta din yung nalagyan mo. Magenta. So, ngayon guys, mag-refill na tayo. Ayan guys, magenta guys. And magenta.
Ay, isang bottle, isang ano din pala. Okay guys, next, blue. So, cyan. So, dito tayo sa next. Cyan. So, blue. Sira ng tao, bibili kayo? Ay, bibili daw sila sira ng ano mahal, sira ng computer, sira mga CD. Sira tao, bibili kayo? Sira computer, mga TV dyan, monitor, microwave. Maging mga nasira kayo, aircon, water dispenser, Sira tao? Nag-refill. Ink! Sira tao pala man, hindi pala sila bibili. Uy, Ming!
The next one is yellow. Yellow ba yun? Yellow. It's yellow. So the last one is black. This is black ink. Hmm? More color. 4. Hindi mo pa magamit ngayon. Yan guys, tapos na yung refill natin guys. Ayan guys, nag-update na siya guys kasi turn off ko na yung so dito natin nilagay yung papel guys.